Hi guys! So for today's video, I'm starting kinda late kasi ang oras na ay parang mga alas 6 na. Actually magsa 6:30 na. Pero naisip kong umpisahan yung vlog ko ngayon because I wanna show you guys ano na bang mga ginagawa namin ngayong last day na ng MO on Friday. Today is a Wednesday. So ipapakita ko na sa inyo ang itsura ng office namin and what we've been doing. Actually nagsa-start na yung iba sa amin na magbigpit. Ito po ang office ng aming station manager, si Daddy Marcy. Daddy Marcy, hi ha! Ang ganda nito guys. Maayos na maayos to. Meron pa siyang recorder doon and everything. Meron pa siyang wall of faces ng mga MOR DJs, DJ Chacha, B-Boy Buenas. There's Tony, there's me, Jaiho, Makirena, Kisses, Kim, Everonda, DJ Popoy, and then we have DJ Jocoloco, DJ Nikki Morena, and si Once. And this is Swarly Alagaw, dramatistas, producer, and writer extraordinaire. Bale, ipapamana. Ipapamana ni Sir Mars kay Warly. Ano tawag dito, sir? Acoustic foam. Acoustic foam? What does it do? Ina-absorb niya yung sound ng vocals mo para hindi siya mag-bounce sa wall, para walang reverb tsaka echo pag nagre-record ka. Oh my God! Pero bakit sa mga certain areas lang? Like, it's not the entire room. Ayaw kong patayin yung vibration mo. Ah. You just have a sound setup here before. Yeah. Sayang di ko napakita. Yung mga records mo nasa labas, no? Can I show them? There. Your records? How do you say that? Vinyl? Don't call it vinyl. What? LPs. LPs? What? Long playing records. Long playing records. That's a new info. Where did you get these? Ay, pupuin. No, seriously. Warly gave it to me and then he's taking it back. Really? Anyo. Ano? Where did you buy it? Over here, yung kanyang mga LPs. Let's get one. What? So guys, I'm gonna show you yung pinakamagandang pwesto dito sa buong opisina. Ito, ang kay Warly. So, meron siyang fake plants, huge ass monitor, mini garden dito. Meron siyang, anong tawag dito? Arlene, ito yun ang tawag dun sa moon channeling nyo. These are all fake plants, by the way. Tapos, dahil stay at home siya, ayan ang kanyang cabinet. Day, meron siyang pa-carpet. Day, hayop ka. Ito naman, the pinaka-neat, neat area. Ayan, si Arlene, one of our producers as well, and one of our best writers extraordinaire. Ay. So, yan ang kanyang pwesto. And behold! Ang pinakamakalat sa neighborhood. Well, I'm in the middle of making linis. So, this is my desk. Bago ko umuwi, nililinis ko naman yan. Diba? Inaayos ko naman yan kahit paano bago ko umuwi. Pero yeah, this is my area. Ito yung tripod ko. Ayan yung ring light na ginagamit ko kapag area ko sa live. And oh my God, nagliligpit na ako ng mga gamit ko, guys. So, I'm so sorry for the mess. Pero, dito kasi ako gumagawa ng YouTube videos. So, I have my makeup. Ito yung mga na-receive ko, mga products for the last couple of weeks. So, inipon-ipon ko na dyan. Sa bahay ko na siya aayusin. Ito naman, yung aking mga wigs. Over here, yung area ng MORTV. Used to be very noisy place. Diba, Mau? Pakaingin ng lugar na to dati. Pero ngayon, wala nang katao-tao. Hi, Mau! One of our editors. Yan, ang aking photographer, guys. Yung mga photos ko sa Instagram, nag-garden yung background. Basta hindi ko hawak yung phone. Ayan, si Ian ang aking photographer. Wala na akong photographer. Yan. Meron pa sa Monday. Sa Monday. Ayan, si Madam, pero busy pa siya. So, hindi ko muna siya gugulahin. So, wala na yung mga tao dito. So, that's the current situation right now. Let's see tomorrow kung may improvement na yung area ko.
of my makeup. Lahat ng lip products over here. And then cheek products over here. I think I'm going to put eye products over here. I'm going to put the face products over here. Hi guys! It's the next day already and I'm starting with this! August 27 ngayon. So birthday ni DJ. Hindi ni Tony. Hindi ni Wally. Producer namin yan. Ay! Ano meron? Happy birthday! Ano meron? Di ko alam. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Yay! Parang bata. Yay! Yay! Okay. Let's eat. Habang kumakanta si ano, sa background. At confident ka doon. Ikaw, ang gagawin na. So, ito na ang first batch ng mga gamit ko. Iuuwi ko na yan today. And then next stop are mga paperworks. Hey guys, today is August 20th and it is our last day of airing as MOR. It is our last day as a radio personality. Halika na dito! Dapat ang gulo ko kasi palit ako. Buhay pa ako guys, huwag kayo umiyak guys. Nagpo-practice lang kami. Bye! So, dumating na ang first food na isi-steam pa namin. These are from Belly Chow. So, we have pork and shrimp siomai. My favorite, napakasarap nito, bean curd roll. We have chicken feet. We have Japanese siomai. Spare ribs. This one, I don't know what this is. And ito, I think they have a new product. Ito ba yun? Blake's Chickenini. Wait lang ah. Siguro yun ang Sisingit lang ako. Say hi lang to my vlogable. Manze. And si Joko. Ay, nagmo-moment kami dito. Oo nga, no, ang ganda nga. O, sige. Enjoy. Bye. Wala kami ginagawang masama. Bye, Onsi. Bye, Makira. Sige, anak ko. Bye. DJ Joko Loco. Ayan, magpapaalam na. Ayun na po. Mag-sign out na po si DJ Joko Loco. Kabarkada, maraming salamat syempre sa 7 taon na binigay yung suporta. At syempre sa lahat na DJs, diba? Maraming salamat. Sana huwag kayong magsawa na supportan pa din kami sa kanya-kanya namin mga social media. Hi, Chan Chan! Chan Chan! And Dandan! And they are fixing the prepping for the live concert. Dandan! Mukha ba akong okay? Mukha ba okay ang lahat? May iwan kayo, di ba? Good luck sa digital team ng MOR. May nakita. Bakit? Baka mag-expect. Ano, isingit mo dyan yung clip natin bago mag-lockdown. Di ba nag-video tayo papunta doon sa recording nyo? Hi guys, tingnan natin kung magsasara na in. Pasok mo lang dyan. Ito, watch this! So hi guys, nandito po kami sa pre-apocalyptic era. Yes, we enjoyed our stay on Earth. So mula po sa araw na ito, mag-iiba na po ang lahat. Hapo, yung anak ko mag-aaral na bago mabalik sa normal. Good luck. God bless us. This too shall pass. We love you guys. It was It was a good run. a good life. It was a good life. Sige, bye-bye. Hindi mapapagod na magmahal kahit sabihin ng mundo na tama na.
Sa ngayon, hanggang dito na muna ang sulat kong ito, Popoy. Sana ay nakapagbigay ng aral at inspirasyon sa lahat ng mga nakikinig ngayon ang kwentong ibinahagi ko. Na kahit masakit, na kahit nakakawala ng pag-asa, ay magmahal at magpatawad pa rin. Umasa na balang araw ay magiging maayos din ang lahat. Na sa bawat pagpapaalam ay may bagong pag-asang darating. Muli maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng Dear MOR at lalo na nga sa iyo, Popoy. Mawawala man kayo pansamantala, ay nakatatak na sa puso't isipan namin ang programang nagbigay ng inspirasyon at pag-asa sa buhay namin. Hanggang sa muli, Kamorkada. Renz. Hey guys! So, andito ako ngayon sa booth ng MOR. So, wala na yung mga tao. I mean, may mga tao pa sa office, pero like, wala na tao dito sa booth. And then, naka-automate na yung music. As in, we are done airing. Yun na yun. That's the end of our station. For now, tingnan natin, I don't know, maybe next year or in 2 years, 3 years, kung kailan babalik ang MOR Manila. But, I would like to take this opportunity para dun sa mga nakakaalam na taga-MOR ako, para dun sa mga nakakaalam na DJ ako ng MOR, para dun sa mga listeners ng MOR, thank you so much for all the support, for everything. Maraming salamat po. And para naman dun sa mga hindi aware na taga-MOR ako, so yes, I'm a radio personality, I'm a radio DJ ng MOR 11.9, and alam niyo naman yung mga nangyari nitong mga nakaraan, napasara nga ang ABS-CBN, and MOR is part of ABS-CBN, so damay po kami sa napasara, yun nga. And today is our last day of airing, August 28th. So, hindi ko alam kung enough na ba yung mga nakunan kong clips to show you guys, to share to you somehow yung mga last few days ng MOR. But I hope kahit paano nag-enjoy kayo in watching this video. Yun lang masasabi ko, maraming salamat po sa lahat ng suporta sa MOR. And hanggang sa muli po nating pagkikita, pagkakasama. Thank you guys for watching this video, and I'll see you in my next one. Bye-bye!